Hello guys, and welcome back ulit dito sa channel natin. So pasensya na kung medyo natagalan yung pag-upload natin ng mga videos kasi talagang na-busy tayo sa pag-code ng ating bagong update na website. And I'm very excited i-announce sa inyo kung ano-ano nga ba yung mga bagong feature nitong ating website. Now bago ang lahat, ako muna yung nagpapasalamat sa inyong lahat na continuous na nagsusupport. Simulan na mag-create tayo ng ating channel, and today meron na tayong website mismo na niraran, and maraming salamat sa continuous na support nyo dito sa channel natin sa PSE Warriors. And continuous tayo nag-grow. Maraming salamat sa inyo, no? Now, today, pag-uusapan natin, meron akong tatlong kumpanya na nahanap na sa tingin ko ay undervalued. Yung kagadahan dito, nagbibigay sila ng dividendo. And again guys, itong company na mababanggit natin, syempre, hindi to recommendation na bilhin mo, bagkus pag-aralan mo yung mga kumpanyang ito na mababanggit natin. Now, huwag natin patagalin pa, umpisahan na natin ang video na ito. Kung bago ka pa lamang dito sa ating channel at nagwa-wonder ka kung saan ko nakukuha yung mga data na makikita mo, puntahan mo lamang ang PSE Warrior YouTube channel. Pinutin mo lamang ang more, click mo lamang itong learn more about investing, and madidirekta ka na sa ating website. And sa halagang 150 pesos per month ay magagamit mo na yung mga data na makikita mo dito sa ating video for today. And also kung nagbabala ka na mag-invest sa ating merkado, I think pwede mong tignan ang Dragonfly PH para makapagsimula ka na mag-invest sa ating bansa. Okay, so na yung unang kumpanya na talagang attractive ngayon yung yield and also undervalued ay ang bumubulusok baba na share price ng Globe, no? Yan. So Globe is also, no, sa mga hindi nakakalam, ang Globe ay isa sa mga nangungunang telecom stocks din dito sa ating bansa, no? And also malaki din yung kanilang presence pagdating sa fintech, no? Yung kanilang GCash. Makakapag-boost din ito syempre ng revenue, additional revenue dito sa kumpanya, no? So as we can see sa kanilang performance as of today, talagang consistent na bumabagsak ang kanilang share price. So given this information, nagkaroon na tayo ng buy signal sa Globe as of the moment. Now, ang malaking pinagkukunan nito ng revenue ay nanggagaling sa mobile communication services. If you are going to compare, no, nung 2020 nasa 117 billion pesos lamang ito, and 2024 fast forward 5 years, ang kanilang revenue na ay nasa 133 billion pesos. Now, in terms of wireless communication naman, kung saan ito yung pangalawang pinagkukunan nila ng revenue, hindi gaano kabilisan yung pag-angat, no, from 45 billion to 48 billion pesos. Now, in terms of intrinsic value versus sa price, talagang makikita natin na undervalued na ang kumpanyang ito, no? So, ang aking fair value dito as of the moment ay nasa 2,600 pesos, and ang kanyang share price as of the moment ay nasa 1,700 pesos. No, dito pinapakita sa atin na talagang undervalued ang kumpanyang ito. Now, isa sa mga kagandahan dito sa company, no, ay talagang malaki ang kanilang market cap. Nasa 259 billion pesos as of the moment ang kanilang market cap. So makikita natin dito na decrease ang kanilang shares outstanding ng 1.13%. So nangangahulugan yan na consistent sila nagbabuyback ng shares dito kasi talagang undervalued talaga today ang Globe. And nakaganda din dito sa kumpanya, malaki ang kanilang free cash flow as of the moment. Now in terms of their free cash flow history over the past 20 years, ito na yung pinakamalaking positive free cash flow nila, no? Nasa 33.2 billion pesos. No? Ito isang magandang nagsisignify sa atin na kaya pa nilang i-improve ang business, no? Over the past 20 years also, consistent na tumataas ang kanilang revenue, no? Ayan, so from 2005 or from 2006 na nasa 60 billion ang kanilang revenue. Ayan, 2024 sa kanilang pinaka-latest filing, ito ay nasa 180 billion pesos ito, no? Now, ang kanilang income din makikita natin dito na lumago naman ito over the past 20 years ng 4% compound annual growth rate. However, nung 2022, medyo nagsimulan mag-decline ang kanilang income. And sa pagbagsak ng kanyang share price, I think ito isang magandang opportunity para sa mga income investor para makakuha tayo ng malaking yield dito sa
kumpanya. And as of today, meron na itong yield na nasa 5.5%. So mataas na itong yield na pinapakitang performance nitong Globe as of today. And nakagandahan dito ang separation ng kanilang free cash flow in comparison to their dividend paid ay malaki ang separation. Meaning, kanilang free cash flow ay hindi lamang binibigay majority sa kanilang dividendo. Okay? So ibig sabihin, mayroon pa silang natitirang laan para sa pag-expand nila in the future. Okay, so now ang tanong, kamusta ang Globe sa kanyang mga competitors? So ito isa sa mga pinaka mahigpit na kalaban ng Globe as of today ay syempre ang PLDT and Converge. Makikita natin dito, no? Pagdating dito ay talagang brutal, no? Pabilisan, pagalingan, no? And pababaan ng subscription para sa mga consumers, no? Para maka-attract ka ng maraming consumers, no? Makikita natin dito na in terms of ratings, maganda ang performance din ng Converge and susundan yan ng Globe and PLDT. Ang Converge lamang in terms of 1 year performance, maganda ang returns, nasa 93% yung nilago. Compared dito sa talagang negative ang performance ng mga kumpanyang ito. In terms of free cash flow, ang Tel ay mayroong 16 billion na free cash flow, Converge ay nasa 13 billion pesos. In terms of cash, no, halos magkakapareho lamang ang tatlong kumpanyang ito, 18, 14 and 18 billion pesos, no? And in terms of debt, makikita natin in terms of Globe and PLDT, halos magkapareho lamang ang utang ng kumpanyang ito. In terms of market cap, syempre nangunguna pa rin dito as of today ang Tel na nasa 271 billion pesos, sundan ng Globe nasa 260 billion and Converge nasa 146 billion pesos. But in terms of income, nangunguna ang PLDT nasa 31.46 billion pesos. Now, another stock na sa tingin ko ay undervalued ngayon and juicy na rin na kanyang yield ay itong Cebu Landmasters Inc., ang CLI. Now, kung titignan natin ang performance ng CLI, makikita rin natin na continuous na bumabagsak ang kanilang share price. So, para sa mga value investor, no, talagang maganda ito tignan na bumabagsak ang share price again kasi makukuha natin ito sa mababa na presyo. Now, tignan muna natin ang kanilang performance in terms of their revenue. From 2016 until today, consistent na tumataas ang revenue. Ang income, kamusta ba? Over the long run, consistent na tumataas ang kanilang income. And nakagandahan dito, for the first time, nag-positive na ang free cash flow ng CLI. Nasa 6 billion na ang kanilang positive free cash flow. So dito maganda ito na nakikita natin nag-positive na ang kanilang free cash flow, no? Indication na talagang meron na silang pang-improve in the future na hindi nila kailangan mangutang or hindi nila kailangan mag-dilute ang shares because meron na nga silang positive free cash flow. Now, ang tanong, kamusta ba ang kumpanya compare sa kanyang mga competitors? So, yung mga nalista natin dito like CDCs, in terms of this data, makikita natin na si CPG lamang ang meron today na maganda ang performance over the past 1 year. In terms of market capitalization, CLI, ayan, makikita natin. Now, in terms of revenue, maganda, malaki ang nakukuha ang revenue ng CLI. In terms of income, SLI, nasa 4.2 billion. Ang free cash flow, nasa 6 billion pagdating sa CLI. Cash available, mayroong 4.3 billion ang cash available ng CLI as of the moment, no? Now, in terms of intrinsic value versus sa price, medyo hindi gaano ka-stable, no? Ang kanyang nakikita natin ditong performance, pero nakikita natin na sobrang laki ng separations na. Kasi nga nagkaroon na ng magandang free cash flow ang kumpanyang ito, kaya makikita natin na sobrang ganda na ng separation na kanyang intrinsic value versus sa kanyang price. And ito yung sinasabi natin from the past na nire-review natin itong CLI, na kapag nagkaroon ng positive free cash flow itong company, talaga magiging attractive ang kumpanyang ito. Ngayon, ang tanong, saan ba nanggagaling ang revenue ng kumpanya? Makikita natin dito, majority nanggagaling syempre sa real estate. Over the past 5 years, ang kanilang real estate segment nasa 8 billion noong 2020. 2024, ito ay nasa 19 billion pesos na. No? Malaki ang in-improve. Pagdating sa management services, maganda rin ang in-improve from 93 billion to 243 billion pesos. In terms of hotel operations, ganun din, magandang in-improve. Imagine from 54 million to 241 million pesos. In terms of rental, maganda rin ang ini-improve. From 63 million to 173
million pesos. So overall, pagdating sa 2024 revenue nila, lumaki ang kanilang nakuha. Pero pagdating sa kanilang stock price, makikita natin na bumababa pa rin ang kanilang performance. So indication ito na mayroong separation in terms of their performance and in terms of their technicals as of today. Now in terms of market cap dito sa CLI, meron itong halos 9 billion na market cap as of the moment. Now sa continuous na pagbagsak na kanyang share price, makikita natin na kanyang dividend yield ay very juicy na. Nasa 7.26%. Dito nakikita natin na very attractive ito para sa mga income investor. You have to very careful kasi yun nga, ngayon pa lamang sila nagkakaroon ng positive free cash flow. So from 2018, 2019 to 2025, talagang consistent naman siya nakakapagbigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. So ito maganda rin daw tignan o reviewin nyo rin ngayon itong company kasi consistent na lumalago ang kanilang mga pinagkukunan ng revenue. Lahat ng segment nila talagang lumalago yan, no? Kaya maganda na reviewin nyo ito para magkaroon kayo ng idea sa kumpanyang ito. Actually, isa pang stock na sa tingin ko yung maganda rin reviewin today ay ang FCG. No, itong Figaro Coffee Group Inc. Okay, so kung titignan natin ang performance nitong kumpanya, makikita rin natin, no, consistent na bumabagsak din ang kanyang share price. So mapapansin nyo yung tatlo na nabanggit natin o na-feature natin dito today, talagang consistent na bumabagsak ang kanyang share price. Kasi dito natin makukuha sa mababang presyo yung mga kumpanya, and in the long run, no, pag nag-appreciate yung value nito o ma-appreciate na ng market yung value nito, ay makakakuha tayo ng malaking reward. Now, hindi nangangahulugan na porket bumagsak yung presyo ng isang kumpanya ay malaki na yung reward. No, definitely not. Dapat kailangan mo rin syempre pag-aralan muna gaano ba kaganda ang performance ng kumpanya, malaki ba ang utang, maganda ba yung return na nakukuha nito compare sa kanyang mga pinaglalagakan, di ba? Kasi dito tayo magkakaroon ng malaking idea kung lalago ba ang kumpanya in the future. Now, in case sa Figaro, no, you have to very careful kasi kung ikaw ay ayaw sa mga maliliit na market cap, no, medyo you have to stay away sa company, no? Kung ayaw mo sa ganito kaliit na market cap, 3.7 billion na market cap, you have to stay away. Pero kung kaya mo nang masikmurain yung ganito kaliit na market cap, yes, definitely, tignan mo, reviewin mo itong kumpanya. Okay? Now, kaganda dito sa company, no, ang kanyang return on equity and return on invested capital, maganda pa rin ang pinapakitang performance as of today. Okay, now in terms of their cash available, nasa 542 million pesos ito. However, kanilang utang ay halos nasa 2 billion pesos. Now, in terms of pinagkukunan ng revenue nito, nagagaling syempre sa restaurant nila, no? So, kung titignan mo dito, so sobrang laki ng in-improve na kanilang restaurant segment from 53 million to 5.45. Now, in comparison to 2023, ito ay nasa 4.28 billion pesos lamang. So, ibig sabihin, consistent na lumalago and consistent sila naghahanap pa ng mga iba pang restaurant na pagtatayuan. Kaya makikita natin na malaki yung in-improve na kanilang revenue pagdating sa restaurant segment nila. Now, in terms of their intrinsic value, you have to be very careful din dito sa company kasi simula nang natrinak natin ito, ngayon pa lamang nag-cross ang kanyang intrinsic value versus sa kanyang share price, no? Yan. So, ngayon pa lamang. So, disclaimer lamang din also ito, no, para sa mga papasok or magre-review ng kumpanya. And another, no, in terms of their competitors, so, ang nalista natin dito, syempre, ang Pizza, Maxes, and JFC. So, makikita natin dito, in terms of 1-year performance, ang JFC lamang ang mayroong positive. And syempre malaking market cap na no need to question GFC. But in terms of profitability, kung titingnan natin, medyo mas angat, no? Medyo may angat ang profitability ng Figaro today kasi ang revenue nila ay nasa 5.5 billion, income ay nasa 663 million pesos. Compare sa mga karatig na competitors nila, medyo malalayo yung agwat. Now, yun nga, in terms of the revenue, yan, consistent itong tumataas. Income, ganun din, sobrang ganda ng pinapakitang performance. And management, ayun, sobrang ganda din na pinapakita dito today, no? Talagang maganda tignan itong company or reviewin
as of the moment. However, in terms of their performance sa kanilang dividend, meron nga itong 4% na yield. Kung ikaw isang income investor din na titingin dito sa company, magkaroon ng magandang free cash flow itong company para makita natin no, kung gaano ba yung runway pa ng kumpanya. And you have to understand kung bakit sa history ng kanilang free cash flow puro negative yan, kasi nga aggressive sila mag-expand. Malaki yung capex nila, no? Madami silang create na restaurant, kaya makikita natin na negative talaga yung kapag nag-materialize na yung kanilang mga investment, kanilang mga ginawang mga restaurant. I think gaganda kanilang performance dito, no? So I think ito na lamang muna yung pagre-review natin dito sa mga kumpanya. So kung gusto mong gamitin itong website natin na Create, guys, take note, ako mismo yung nag-create nito para makapagbigay ng value sa inyo, no? Kasi dati, di ba, videos lamang yung kinikreate natin, binibigay sa inyo na value. Pero ngayon, itong website na para mas malaki pa yung value na maibibigay natin sa mga nag-i-invest. And also, no, available pa rin ang ating portfolio tracker, which is maganda ito, na nakikita natin, natatrack natin yung ating performance compare sa ating PSEI. Ang kagandahan dito ay everyday, tinatrack niya yan, no? Tinatrack niya yan. So, as long as nag-invest ka sa ating market, continuous niyang itatrack ang iyong performance versus sa PSEI. Ang ating bagong update sa ating website ay makikita mo na dito sa ating menu ang all PH stocks. So pag pinindot mo yan, magdidirekta ka na agad doon sa mga stocks na nakalist dito sa ating bansa. Ang kagandahan dyan ay pwede mo siyang i-research, stock symbol, or pwede mo rin i-type ang kanyang company name. And also, pag pipinutin mo itong drop-down list, makikita mo na dito ang ating bagong stock screener. So, ito yung mga pinagkakaabalahan natin. No? Talagang dinevelop natin ito para mapabilis yung pagre-research natin ng mga kumpanya dito sa ating bansa. Now, i-walk through ko lamang kayo dito sa ating bagong stock screener. So, pag pinindot mo yan, okay, so dito makikita mo yung mga popular screener. So, sobrang dami niyan. So, pwede mo siyang gamitin and tignan, explore mo ito. So, for example, tignan natin ang market capitalization ng mga stocks dito sa Pilipinas, no? And ang kagandahan dito, guys, ay sinadya ko ito na hindi agad pupunta doon sa mga category ng screen natin. Bagkos magkakaroon muna tayo ng idea ano nga ba yung advantage and disadvantage and also takeaway ng napili nating category na i-screen natin. So kung ready ka na, pwede mo pindutin itong link. Ayan. Eh dito, guys, makikita mo na yung mga stocks na mayroong malalaking market capitalization dito sa ating bansa as of the moment. Makikita mo na rin yung mga nagbi-visit. So kakalagay lang natin ito. Meron ng 62 people ang nag-visit sa market capitalization category na ating screener. So kung gusto mong malalim na reviewin pa yung mga kumpanya, pwede mong pindutin itong research more. So okay, guys, so pwede nyo na itong explore para magkaroon kayo ng idea sa pag-i-invest sa ating market. And another improvement dito sa ating website ay itong Invest Chat 2.0. Now, pwede mo na akong i-message ng private and pwede ka na mag-create din also ng group chat dito sa ating Invest Chat 2.0, no? And as of today dito sa ating group, sa PSE Warrior Group Chat, merong 1,258 members na as of the moment. And also meron din tayong VIP members na nakapaloob dito. So dito makikita mo na yung ating stock analysis vlog. So yun nga, ang kagandahan dito today, no, hindi na tayo masyadong gumagawa ng mga videos kasi ayun nga, nag-i-enjoy na ako magkaroon o mag-create ng vlogs dito sa ating website. So ayan, pwedeng mabasa agad ng ating mga subscriber dito sa ating website. And also kung gusto mo matuto sa pag-i-invest pa sa market, pwede mo itong pindutin, itong Learn to Invest. And pindutin lamang natin itong tab na Investing 101. So ayan, pili ka lamang ng gusto mong matutunan para magkaroon ka ng idea sa pag-i-invest sa ating market. Okay, so bago ko tapusin ang video nito, this is pse warrior na lagi nagpapaalala sa inyo na invest wisely and also see you on the other side.